mura lang naman, pero mo 650 lang. Samantala yung iba, minsan 1,000 kaya yan. Oh? Di ba? Doon sa dampa. Yung luto na. Ginataang talong. Yung 100 grams lang. Ay, Lalo pa ka mo kung sa patilipot sa gata ko. bakit? Sinama mo yung ano. Sinama mo yung saba. Kung hindi ito ginaya sa, kung yung lahat ng gata na yung Hindi pwede. kalahati ano yung Dinagdagan ginata mo ko. pa ng gata ulit? Ah, talaga. So, sarap umaangang yung sili, ano? Sarap yung ano, sana nadamihan yung ano, talong. Masalak, malasa. Malasa siya. Paano tayo nito mga kapag diet? Grabe. Start na lang. Alam mo kung bakit? Malasa. Yung taba nito lumabas eh. Oo, kasi binuksan. Yan yun, oh, dilaw niyan. Binuksan mo. Sarap. Sabayan nyo kami guys kumain. Ayan. Paborito ko talaga to. Alimango. Para tong bikining itim eh. Bikini. Diba? Nagla-live si bakla. Bapahin mo. Iniwanan ko, pero nakabukas lang siya. Sa ano? Kain kami. Hindi naman ito nakaka-high blood. Huwag ka lang kumain ng ano. Huwag ka lang kumain ng aligi. Yung ano lang ito, diba? Ganito. Gusto mo pag yumayin ba kita? Sarap. Pumasok sila ko ito. Oh. Shout out sa inyo dyan, Kuya Doming Mendoza. Mendoza family, shout out guys. Ang pinaka mamahal kong kasamahan na trabaho sa trabaho guys. Kuya Doming Mendoza, Ate Susan, shout out sa inyo guys. Kamusta kayo dyan, Ate Susan? Yan. Nakita mo. Ano ba? Live streaming pa rin. Kamusta kayo dyan? Shout out din sa mga anak ko. Si Diday at saka si Jerome. Shout out sa mga kapatid ko. Sana okay kayong lahat. Mga kapatid ko. Ako naman okay lang ako dito. I'm okay. No worries. Very hilarious tan. Shout out sa inyo. Ginia, sa asawa mo, si Ginilyn, at saka kay Biel, at saka kay Shami. Shout out sa inyo ng bonggang-bongga. Mga mahal kong pamangkin, shout out. At saka kay JC. Ingat kayo lagi, Maricel, shout out. Yan. At saka sa mga pamangkin ko. Ang mayaman yung tiya.
Ang ganun lang yan, maniwala mga yan. Sorry ka. Yung nagmamayari ng isang kondo. Bakit hindi mo ito tinutog? Ganyan, ganyan. Ang sinabi ni Bungo na panoorin mo siya. Kita mo yung kanyang mga ano, nilabas ano. Diba? Hindi makapigil niya. Dito na kay Blood Baby kasi walang masyado siyang talangka. Hindi Naandong ngayon tarang ka sa bawo. bilib ako dito. Tubig. Ayun, tubig mo. Kumain ka ng sili, ano? Kaya masamid ka. Hindi. Ano? Ito. Oh my God. Sarap ng gulay. Masarap yung talong, lasang-lasa. No? Dapat pala dinamihan mo yung talong. Saludo talaga ako kay kay Primar. Ang laki ng binagsak ng katawan. Di ba? Hindi ka marunong ito? Ginaganito lang yun. Kaso lang, mataba siya. Maliliit pa kami nito. Gagawin kami ng mga ganitong galamay. Hindi ganito. Pinakain namin. Yung yung isa, yung mahaba. Yung paliblo. Mukbang. Ano? Alimasag, alimango. Alimango to, di ba? Alimasag. Alimasag yun. Mura lang alimango dito. Ay sa Samar, mura naman alimasag eh. Depende. Meron din Mahal pa rin? Siyempre naman. Ano sa ginto doon kaya? Probinsya na ngayon eh. Jesus. Mula nung nag-Yolanda. Patay nga ng baboy doon. Katumbas ng laman ng baboy. Maniwala ka. Ayan. Natibay pa ng ipin ko Kanin pa. Dami ko ng kinain ng gulay. Gigil na gigil sa paa. Sarap. Kanin ka pa?
Lalo din siya. Pwede naman yung bukas na. Iba talaga pag ano, pag nagluluto ka. Kasi yung bumibili ka. Lahat nagagawa. Kaya maganda dahil buhay. Sariwa. Diba? Marami kasi nakaka-allergy yung patay na, no? Diba? Bakit mo ito inilagay? Hindi naman ito bagay. Pati tayo. Para makain. Tignan mo, Thank you so much, guys. Tapos na kami kumain. Maraming salamat. Love you guys. Sana panoorin nyo ang aming mukbang. Ginataang Alimango. Please subscribe and click the button. Sana natuwa kayo sa aking pagkain ngayon, sa aming pagkain ngayon. Bye-bye guys. God bless us all. Bye. Oink.